If you take this magic water, in 3 seconds, he will disappear. That's right. Okay. Oh, magic water. In 3 seconds, he will disappear. What's up guys? Welcome to my Creative Wednesday. Yes, I'm sorry. Alam ko hindi na Wednesday ngayon because today it's Thursday. Pero pwede nating simulan ngayong araw na to ang panibagong pagiging pagkamalikhain. So, in 3, 2, 1, let's roll that intro. Nakita niyo yung video kanina, yung minmarang tubig, tapos bigla akong nawala. So, gawin natin siya ngayon. Turo natin sa inyo, share natin sa inyo kung paano siya ginagawa. Nakita ko lang yun sa aking iniidolo na si Peter McKinnon. Ginawa niya yun sa kanyang vlog. And marami na rin gumawa na mga vloggers, na mga tutorials. Baka sakaling may magawa akong kakaiba or different from sa nagawa nila. So, let's start the tutorial. First step, kung paano muna siya na-shoot. Kung paano siya ginawa. So, ganito. Una, may akong tubig. Pagkatapos, kunyari, nagsasalita-salita. Inom. Gawa ka na eksena mo. Ang kailangan kasi dito yung magaling kang umarte. Importante yun. Malikhain lang yung utak. So, yun. Kwento ka sa tubig. Then, pagkainom mo, baba mo lang ng konti. Ganyan yung ginawa ko, binaba ko. Then, first action na gagawin mo is yung mawawala ka. Ganito ko siya ginawa. Medyo may sound effects lang. Mahilig ako doon. Gumawa lang ako ng action na para akong, alam mo yun, yung mawawala. Hindi ko alam kung gano'n. Bahala na kayo, paano yung gagawin siya. Pero ganito ko siya ginagawa. Boom! Ikaw na bahala kung paano mo gagawin yun para ka madi-disappear. So, alis ka sa frame. Gawin mo, itong buong frame na yan, kung nakikita mo frame na yan, aalis ka dyan, bakantihin mo. Alis muna ako saglit. Siguro mga 5 seconds. Then, balik ka na ulit. Balik ka lang. Actually, hindi ka dito babalik. Pupunta ka sa eksena na kung saan ka mag-a-appear ulit. So, nag-disappear ka dito, punta ka sa lugar na kung saan ka mag-a-appear. Yung ginawa ko sa akin, dun lang ako sa likod. So, ang ginawa ko, ganito lang. Punta ako dito, tapos gawa ka ng action na para kang nag-appear. So, gano'n mo siya ginawa. Pwedeng kung paano mo siya ipapakita na nag-appear ka. Kasi kung bigla ka ng ting ganito, wala siyang isa na kailangan medyo umarte ka na dumating ka bigla doon. Para medyo yung effects, medyo mag-sync siya or mag-fit siya ng konti. So yun lang. First, disappear ka dito, then mag-appear ka kung saan lugar ka man pupunta. Okay, klaro? Talon tayo ngayon sa computer. Okay, for example, ito yung footage. Okay, ilagay. Okay, kunin ulit natin yung footage kanina. Saan ba siya? Tutorials. So kukunin ko lang yung footage na ginawa ko kanina. Then hanapin mo yung part. Hanapin mo yung part na nag-disappear ka. So ito na yon. Shoop. Yan yung nag-inarte ka na ganyan. Alright. Okay. Cut down natin. Perfect cut. Dito. Whoop. Okay na ako dito. Yan, then cut. Hanapin mo naman yung lugar. Wait, yan yung ginawa kanina. So, hanapin mo yung lugar na empty. Walang laman yung frame. So, i-cut mo to. Isunod mo lang yung empty frame dun sa kinat mo kanina. Okay, maliwanag? Sunod mo lang siya, then ganitong kalalabasan niya. Okay. Okay, nawala. Nawala ka na. Okay. Second part, puntahan mo yung nag-appear ka sa ibang lugar. Yung ginawa natin, yung medyo madugong pagtalon. So, ito yon. So, ito siya. Okay? Ang gagawin mo, hanapin mo lang ito, hanapin mo yung part na mag-a-appear siya. Medyo intense. Ito part ko. Cut mo lang. Yan. Iduktong mo lang siya dito. So, pag-plinay natin.
Okay. Nawala. Nagkaroon. So, nag-disappear at nag-appear. Para mas maganda pa at mas masarap panoorin, lalagyan natin ng effects yan. So, may tinatawag na shockwave. Merong tinatawag na shockwave effects. So, ito yung ilalagay natin dito. So, i-fit mo lang siya. Hanapin mo yung part na, for example, itong isang to, hanapin mo yung part na mawawala ka, boom, tapos ilagay mo lang siya. Ito, i-fit mo lang siya. Okay. Fit mo lang siya, shoo, boom, nawala. So, ang ginawa ko, dinuplicate ko to, Alt, and drinag ko lang pataas. So, naging dalawa siya. Tapos, pumunta ako sa FX Tools. Ginawa ko, niliitan ko ng konti. Tapos, tinaas ko siya ng konti. Tinaas ko lang siya dito. Parang sa ulo siya, sa head. Hop. So, yan. And then, okay. Okay. Ayan. So, nalagay na natin yung shockwave. Lagyan natin siya ng effects. Sound effects para medyo may laman. So, yung sound effects na gagamitin ko ay quick whoop. Quick whoosh. Quick whoosh yung quick whoosh yung ginamit ko na sound effects. So, ganito na siya itsura niya. Okay. So yun, medyo namuhay na. Nagkaroon na ng konting buhay yung ating effects. Okay. So, play ulit natin. Okay. Ganon din yung gagawin mo sa susunod. Kunin mo ulit yung shockwave, ilagay mo sa kung saan ka napunta, and i-align mo lang siya para hindi siya kung saan ka bumagsak, i-align mo siya. Pwede mo rin siya i-duplicate, dalawa, para mas malapad ang dating. Kuha ka ulit ng sound effects. Sa pangalawang sound effects na ginamit ko, yung hard whoosh. Ayan. Ilagay ko siya dito. Okay. So, first na pag-disappear natin. Okay. Pangalawa. Okay. So, medyo matagal yung pag-disappear ng mga usok. Lagyan mo lang siya ng cross dissolve. Yan. Para hindi siya ganun katagal mag-e-ere. Mawawala siya agad. Ito rin isa, pwede mo siyang lagyan. Yan. Lagyan mo lang din ng ganyan. And that's it. Ilang. Tingnan nyo, play natin. Okay. Disappear. Appear. Sa ganun lang. Pwede mo siyang gamitin sa vlog, pwede mo siyang gamitin sa mga special effects na gusto mong gawin, pwede mo siyang gawin pag gumagawa ka ng kwento or short film. Para sa akin kasi ang cute lang niyang gawin, parang nakaka-amaze, extra creativity. So, hope you guys like this tutorial. Sana nakasunod kayo. And see you guys next Wednesday. Sorry, Thursday ngayon. See you guys next Wednesday. And stay creative. Peace.